pets! Hello, pets! So, yan yung aking anak. Thank you! Thank you, anak! Eto, ulam, CDO ulam burger. Hapon. Ifina na seafood. Oh, ayan. So, live. So, may budget ako ngayon kasi apat na kali yung nabili ko. Pero yung dalawa kagabi is ininom na namin ni Papa. Go. Abarot da. Hello, good morning, guys. So today is Thursday, July 18, 2019, and so, July 19. nandito si Hagrid. Nandito siya kasi yung schedule niya, exam kasi nila ngayon. So yung hinati sila. So exam niya mamayang alauna hanggang 4:30, kaya nag-aaral kami. Kagabi until ngayon mag-aaral pa rin kami. Nakita na yung fish niya. Morning, Father. Morning, guys. So ito yung ulam namin ngayon, chorizo and egg, yung binili namin kagabi. Kasi na-miss daw ni Papa na mag-chorizo. Pa, tabila. Sir, tabila. Uy, sir, ibutang na sir. They wash your hands to sir. Tabila na, sir. Tagunta sa yung mandaran, sir. Ako mandara. So, hello, good morning, guys. Ayan, so, today is Saturday, July 20, 2019. Nakain na tayo, guys. Tatapos ko lang magluto. Ayan. Ito yung ulam namin ngayon kasi hindi pa ako nakapag-grocery at yan lang yung ulam sa ref. Bumili na lang kami ng longganisa. Longganisa. Ayan. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Hi, papa. Kain tayo. Wala rabay kuan. Wala tayong ketchup. Walang ketchup. Ayun, dito ang tambok. Tagay kuan utan. Dali hanak ko, Hagrid. There oh. Tagto, sulod. Sulod ba? Diha. Here oh. Yan yung mga pets. Hello, pets. Kita gamay po, be. Oh, enough da na. Dili na. Sige na. Map na. Padiri oh. Here oh. Paminaw. Diri. Oh. Kanaw ka ng mga tanawa ang mga hugaw oh. Kani oh. Tarunga. Iduot. Napa oh. Here oh. Sige, tarunga. Ayan, naghahanap siya ng trabaho eh. Kaya, pinamap ko ng floor. Si Papa nag-CR. Ang dami ko pang gagawin ngayon, guys. Mag-grocery pa kami. And mamaya, maghanap kami ng tawag dito. Hindi pa ako nakapag-gilamos pala. Sorry. Maghanap kami ng aquarium. Kasi kawawa yung mga isda. So, mamaya, maghahanap kami ng malalagyan sa kanila. And marami kaming itatanong dun sa pet shop maya. And nakapaglaban na rin ako eh. Mga uniform na lang ni Hagrid yung kulang. So, yan yung aking anak. Thank you! Puspusa ng kanyang paglilinis. Ayan, lunchtime na guys. At ngayon pa ako nakapag-vlog ulit kasi nagsulat ako sa budget ko. And noodles lang kami today. Ngayon pa lang kami go-grocery mamaya.
Kasi mahirap mag-grocery pag nandyan si Hagrid at wala si Papa. Kaya, ayun. So, kain tayo, guys. Noodlesan muna tayo today. Hi! Hi! Tapos yung noodles ko, itnok to. Favorite ko sa itnok. Nilalagyan ko ng, egg. Ayan. Kaya meron siyang mga ganyan, oh. Nilalagyan ko ng isang pirasong egg. Hindi na ako magluto ng noodles. Bali mo na yung jacket. Morning. Morning. Sa'yo lagi ka mata. Is when you have someone. Hello, good morning guys. So today is Sunday and petsa ngayon, July 2021. 21 ba? Yes, July 21, 2019. And kakagising ko pa lang at yan, muta-muta pa tayo. Nag-vlog talaga kaagad, no? Kasi hindi ako nakapag-vlog kahapon ng natapos kasi sobrang ginabi kami. Nag-grocery kasi kami kahapon. And ngayon, ayan, bumili ko ng pandesal kanina. Ayan, ito lang yung natira. 21 pieces lang. Kaya, inubos ko na lahat. Kasi, ayun. Tapos, mag-haul tayo mamaya, ha? Mag-haul tayo. Tapos, kasi nag 1 month grocery ako. Pero, wala pa yung mga pagkain namin for 2 weeks. Tapos ko pa bibilhin. Kasi, syempre, sa ibang mall ko yan bibilhin yung mga chicken, mga ganyan. So, ang baba ng ko, walang energy te. Ang baba ng boses ko. Kasi kami rin kagabi kasi nag-lista kami. Si sobrang grabe. Kawawang si Papa kagabi. And hello guys! So, ayun. Mag-haul tayo today. And sorry, wala akong kilay, wala akong lipstick because I walk up like this. Wow! Charot. Nakahilamos ko pa lang. Gusto ko kasi yung natural beauty. Tapos nito yung mga pandesal. Kasi hindi pa kami nag-umagahan, naglinis kami sa labas. Kaya mag-haul tayo. I'll start. Okay. Kaya natin ito kasi para mabalik ko sa freezer. Bumili ako ng hotdog. Hindi naman healthy talaga yung hotdog. Pero, alam mo yung may times talaga na parang yung gahol ka na sa oras. Savior ang hotdog. So, ano to? Beefy's hotdog. And, ito. Favorite ko na talaga to. Ito, dairy cream na buttermilk. Sobrang sarap sa pancake, guys. Ito, CDO ulam burger. Hapon. Sabi ko, mura lang pala to. So, binili ko na kasi pang baon, like sa gabi, minsan, usually sa gabi, hindi, nag-ano lang kami talaga. Hindi kami nagra-rice, hindi halata, no? Ikaw, bahala ka. At ito, kinuna na namin yung, best food yung kinuha ko kasi walang, dun eh. Parang walang stock. So, ito na lang, best food na sandwich spread. Masasarap tong medyo may green dito. Sarap siya. Compare dun sa, masyadong maasim kasi yung red ng best food. Ang pale ko, eh. So, diba? Biglang kili at lipstick. So, eto, Marca Leon na oil. Marca Leon nga canola oil. Favorite ko na oil lagi. Kaya, ayan. Nagamitin na ni Papa. Eto, quail egg na nabasag-basag kahapon. Kasi sabi ko, wag ilagay doon sa may bread. Ilagay doon sa may bread. Kaya, ayan, medyo nabasag siya. Kaya, tinransfer ni Papa dito. Pampaon niya ni Hagrid. Pili rin ako ng 2 ganito. 2 set ng Selecto 45. Tapos, Coffee Mate. Ayan. Mas masarap yung Coffee Mate. Iba-iba yung, kahit magkapareho sila ng creamer, pero magkaiba talaga yung lasa ng mga creamer, no? Pag nilagay mo sa kape. Even sa coffee, magkaiba din yung lasa niya. Kahit magkapareho silang kape, pero magkaiba talaga yung lasa. So, ayan. Nescafe Classic Strong.
with real coffee block. Sobrang sarap nito guys kasi mapait talaga siya. Eto, nakita ko lang to kahapon. Quake cake. Ayun, ano to? 12 pieces na ano, iba-ibang quake. Tapos may free na siya na C2. May free na C2. Oh, ayan. So, lang to 60 plus ata to. So, yung tip ng packaging. Mababaon din ni Hagrid kasi bawal sa nutrition month kasi ngayon. Kaya kailangan mga healthy yung food. Ito pang mabilis na naman talaga sa mga baon. And gardenia na punan na namin kagabi. Gardenia na whole wheat bread. Ito ng all-purpose flour para sa pancake dahil pancake is life. Itong brown sugar, 1 kilo din. Ito ding garlic. Doon na ako bumili ng garlic lang. Ito mas mura ang onion, 18 pesos. Nakakita ako ng ganito, malaki, na ako ng Argentina na beef loaf, tatlong Argentina na beef loaf. Tapos Cali is life. So, may budget ako ngayon kasi 4 na Cali yung nabili ko. Wow! Pero yung dalawa kagabi is ininom na namin ni Papa. So, Ako, ayun. wala ako. Oh, yung milk. Ano mo kay milk? Oh, ayan. Cali, 2. Ay, 4. So, yung dalawa is ininom na namin kagabi. Ay! Saging. Nasaba kasi mag-aano ako, turon. Ayun. I-upload ko sa channel kung paano ko gagawin yung turon ko. Yung special turon. Wow, tara, special turon. So, check sa second channel. Please follow nyo sa second channel ko, ha? Ilalagay ko yung link sa baba, okay? Beef fry. Pala ko kuhaanin na itong beef fry. Ayan. Para sa pancake ko. 2 albatross. Albatross. Sa ibang kulay. Eto, nagkamali ako ng Pojik. Puti yung nakuha ko. Imbis na yung pinuputol ko siya, guys. Kasi malaki siya masyado. Ayun, dapat orange. Yung orange yung kukunin ko. Pero, hindi ko alam, white yung nakuha ko. Sunsilk, eto. Parang maganda to eh. Watermelon. Ayan. Inamoy. Tapos, ayan, half-half lang. Iba-iba yung kulay. Para silang green pero. Tapos eto, surf na eto. Mabango to, yung surf na ganito. Pang pang bahay, ganyan. Tapos yung Ariel kasi ginagamit ko siya sa mga panglakad namin. At saka sa mga uniform ni Hagrid, ganyan. So, ganun. So, eto para sa mga pambahay. Colgate. And 2 Zonrox na ayan, 2. Bakit pala ng safeguard na to? Ayan. So, isa lang yung binili ko. Bili ako ng Glade. Ginamit na namin kagabi. Para sa kwarto. Nilagay ko sa kwarto, guys, kasi kasi, di ba yung kwarto, walang window, ganyan. So, parang siya, yung amoy niya talagang kumukulob. Alam mo yung amoy kulob sa loob. Kaya naglagay ako ng ganito. Ang bango niya kagabi. Ayan, ito yung Glade. Lemon yung kinuha ko na Glade. Ano to? 50 plus ata ito. Itong ganito. Si 50 plus. Pwede ito ilagay sa closet, drawer, rack, car. Walang nakalagay na room. Pinilagay ko siya sa room, di ba? Pero mabango kasi talaga siya. Ito kasi yung ginagamit ko dati dun sa aming pisonet, dun sa kasi mabaho. So, yun yung nilalagay ko lagi. Dati yung lavender yun eh. So, ayun. Yun lahat yung nabili ko in fairness. Kulang ba to actually? Yung mga pagkain talaga namin for 2 weeks is yung mga hindi ko nabili. Yung chicken, ground pork, ayun. Tapos i-remake namin yung lumpia. Pero doon naman sa check ano nangyari sa akin. Sa second channel namin i-upload yung video na yun. Pero short version, talagang step by step. Kasi puro ako, kasi vlog kasi yung dito ginawa ko yung lumpia. Pero doon sa second channel is talagang step by step namin gagawin. Talaga siya. Yung mga ingredients, dire-diretso.
So, ayun. So, I hope you guys enjoy and magpapaalam na ako dito guys. And kasi medyo mahaba na yung vlog. And follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At follow niyo din, subscribe din kayo sa aking second channel. And see you in my next video guys. Sigilan lang naman na ni mo dong. Okay, bye. Bye-bye. Mhm.